dalawang kamay para sa Panginoon. Lift it up higher to God. Father, let it flow from your own glory alone. Let your fire from heaven come down and touch him and touch her, I pray. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, the Son of the Living God. Father, let it flow! Let it flow! Kutamara handanak yande. Yes, Father, let it flow! Let it flow, Father, let it flow! Kutamara yaka. Kita malasyanda rak yande. Kutamara yanda. Lift up your hands to God. Yes! Nagabiti ka lang, Lord, by the Lord, by the Lord. Narinig mo ang prophecy mo.
once again, and you will do it continually for your own glory alone, Father. Yes, let it flow. Hindi pa ako humihingi ng house and that kay Lord. Hindi ako humihingi ng iPhone 6. Hindi ako humihingi ng Xperia Triple Z. Hindi rin ako humihingi ng Galaxy S6. Hindi rin ako humihingi ng Porsche, Mercedes-Benz,
Hindi ko po hinihingi sa Diyos yun nitong dumating na kaarawan ko. Ano po yung aking hiningi sa Diyos na unang hiningi ko sa Diyos? Hindi ko rin hiningi sa Diyos na yumaman ako, maging milyonaryo ako or billionaire. I didn't ask for all of these things. Two things I asked from the Lord nang ako po ay nag-birthday. In fact, ito po ay pangalawang birthday celebration na. The first birthday celebration na happened May 17, double celebration namin ni Joseph, at ngayon nga uli another celebration. Baka pagkatapos nito, baka meron pa. No? Siguro sa isang taon na yun. No? Pero kung gusto pa nating ituloy pa, pwede rin naman. Wala namang masama. Glory to God. Kahit naman kasi nagkakaedad na ako, ang feeling ko ay hindi naman ako nagkakaedad talaga. Yung feeling ko ha, lalo pa akong kumabata pakiramdam ko. Amen po ba? So I have two birthday wishes. Ano nga po yun? Yan. Number one, yan, ipa-plus ni Ashir. So bago niya i-plus ay sabihin ko na, nakikinig ka ba tayo? Sabihin mo sa katabi mo, nakikinig ka ba? Yan. Number one, na birthday wish ko sa Panginoon, number one, Lord, mas gusto ko pang makapagligtas ng mas marami pang kaluluwa ng higit pa kaysa dati. I want to win more souls for Jesus. Nakikinig pa ho ba tayo? No? Mandaming pwedeng hingin, di ba? Maraming pwedeng hingin. No? No? Magaling din ako sumayaw. Lord, makita nila na magaling akong sumayaw. Pwede kong paikutin, hindi lang yung ulo ko, pati buhok ko. Pwede kong paikot sila, ulo lang pinapaikot, ako buhok talaga eh. Pinapaikot ko yun. So, pwede kong ipakita sa madlang people yun para malaman nila na ako'y magaling at ako'y sumikat. Ano po? Pero mga minamahal, maraming pwedeng hingin sa mundong iba po na ito. Pero dalawang bagay ang hiningi ko. Number one, gusto kong makapagligtas ng mas maraming kaluluwa ng higit kaysa dati. I want to save and win more souls for Jesus. Sapagkat sabi nga ng Biblia, napakaraming patungo ng impyerno. Napakaraming nasa bisyo't kasalanan. Napakaraming nakikipaglaro kay Satanas at sa kanyang mga demonyo. So gusto ko na bago ako mamatay at bago mamatay ang mga tao, gusto kong magamit ako ng Lord para sila maligtas. So two things I ask from the Lord sa birthday ko ngayong taong ito, sa 50th birthday ko ngayong taong ito. Isipin mo, 50 na pala ako. Hindi ka pa rin maniwala, ano po. So number one, ang kahilingan ko sa Diyos, gusto kong makapagligtas ng mas marami pang kaluluwa ng higit pa kaysa dati. Amen po ba? Number two, yan. To win more souls for Jesus, yung number one. And number two, that God may increase His glory into my life. No? Nais ko na ang kaluwalatian, ang kapangyarihan ng Diyos ay mas tumaas pa sa aking buhay. Kasi di ba nakita nyo sa slide kanina, sa video kanina, iba't ibang uri ng pinagaling. Hindi nyo pa nakita roon yung mga bulag na pinagaling. Hindi nyo pa lubos na nakita yung mga binging pinagaling, mga pilay na pinagaling. Isa lang ang hindi ko pa nakikita, piping nakapagsalita. Hindi pa ako nakapag-pray ng ganun. Pero lahat ng uri ng sakit, mga pinamahal ay naihalos na ipag-pray ko na, at lahat ng uri ng sakit ay napagaling po bunga ng aking pagpipray. Amen po ba? So hinihiling ko sa Diyos na lakasan pa niya yung power niya sa akin, yung anointing niya sa akin, yung glory niya sa akin, upang sa ganon ako po ay makapagpagaling pa ng mas marami pang may sakit. Amen? Para yung mga lumalapit sa akin na mga may prayer request, may pagpray ko at sagutin ng Diyos. Amen po ba? Na ako po ay naliligayahan na makapagligtas ng maraming kaluluwa. At ako po ay naliligayahan
mga minamahal, na kapag may nagpapapray over sa akin, naliligayahan ako na sinasagot ng Diyos ang kanilang mga panalangin. Kaya dalawang bagay po ang aking hiniling nitong prepared birthday ko. Just two things. I didn't ask for a new car. I didn't ask for a new house and lot. I didn't ask for plenty of money. I didn't ask popularity. I didn't ask fame. No, hindi ko hiningin lahat yan. Dalawa na ang hiningin ko sa Diyos. Lord, gusto kong makapagligtas pa ng mas marami pang kaluluwa. Nakita natin, maging maraming kabataan, yung clippings na napanood ninyo, ilang matuturo ko lang yun. Pero napakarami pa niyan, hindi natin maipapalabas lahat. In fact, sa dami nga, hindi na mahanap yung mga original copy. At maaaring yung ibang original copy, medyo nasira na rin sa dami na nga. No, ano ang hiningi ko sa Diyos? Makapagligtas ng mas maraming kaluluwa at bumuhos pa ang mas malakas na kapangyarihan ng Diyos sa aking buhay para sa ganon yung mga lumalapit sa akin para magpa-pray over ay sagutin ng Panginoon. Amen. At basahin lang natin sa Greek sa aklat ng 1 Kings chapter 1 or chapter 1 Kings chapter 3 I mean 1 Kings chapter 3 beginning verse 5. At Gibeon, the Lord appeared to Solomon during the night in a dream. Sa panaginip ay napakita ang Diyos kay Haring Solomon na anak ni David. Siya ang successor ni Solomon o ni David. Siya ang pamunit kay David sa pagkahari. At Gibeon, the Lord appeared to Solomon during the night in a dream. And God said, ask for whatever you want me to give you. Ang ganda ng tanong ng Diyos kay King Solomon. Humingi ka sa akin kung ano ang gusto mo at ibibigay ko sa iyo. Kung ikaw kaya ay bisitahin ng Diyos, may tao pa ho ba rito? Halimbawa, bisitahin ka ng Diyos, isang gabi managinip ka, no? At kausapin ka ng Diyos, ano ang gusto mo? No? Ano ang gusto mong ibigay ko sa iyo? Talagang ibibigay ng Panginoon. Ano ang hihingin mo? Tanungin mo ang katabi mo. Ano ang hihingin mo pag tinanong ka ng Diyos kung ano ang gusto mo? Maaaring masabi natin, Lord, bigyan mo ako ng whole heart. Yeah, maaaring masabi natin yun. Di ba? Lord, bigyan mo ako ng ano? Ng kasintahan. Mga ganyan. Siguro, di ba? O mapapangasawa. Mga ganyan. O anak, mga ganon, di ba? O Lord, gusto kong magpag-around the world. Di ba? Di ba? Pero iba si Solomon, tingnan natin. Verse 6, Solomon answered, you have shown great kindness to your servant, my father David, because he was faithful to you and righteous and upright in heart. You have continued to do to this. You have continued this great kindness to him and have given him a son to sit on his throne this very day. Read natin. Now, O Lord my God, you have made your servant king in place of my father David. But I am only a little child and do not know how to carry out my duties. Read natin. Your servant is here among the people you have chosen, a great people, too numerous to count or number. Tingnan natin. So give your servant a discerning heart to govern your people and to distinguish between right and wrong, for who is able to govern this great people of yours? The Lord was pleased that Solomon had asked for this. Saglit nating putulin. Sa dami ng pwedeng hingin ni Haring Solomon sa Diyos, ito ang sinabi niya. Panginoon, ginawa niyo pong hari ang aking ama. At ako ang ipinalit mo bilang hari. Ako ay bata pa at napakarami ng taong aking pinamamahalaan. Yun ang sabi niya. Ngayon, paano ko ito mapapamahalaan ng mainam? No? Kailangan ko po ng karunungan mula sa iyo. Upang sa ganoon, aking mapagtanto
ano ang mabuti at mainam? Sabagat as a king, dapat na maipatupad niya ang batas na tama, hindi yung mali. Di ba? Dapat tama. Hindi lamang sa salita, kundi sa isip at gawa. Yun ang sabi niya. Para maipatupad ko yung tamang batas, no? At yung mga lumalapit sa kanya para magpapayo, ay maipatupad niya kung ano yung tama, hindi yung mali. Nakikinig pa ho ba tayo? That he may discern, that he may distinguish what is right and what is wrong. No? Bigyan siya ng Panginoon ng discernment, bigyan siya ng Lord ng understanding, bigyan siya ng Lord ng knowledge and wisdom that he may be able to discern, to distinguish what is right and what is wrong. Makikita mo, mga minamahal, hindi siya humingi ng kanyang pangsarili. Hindi. Ang hiningi niya, yung makatutulong sa kapwa niya, yung mga makatutulong sa mga taong nasasakupan niya. Hello! And I, ako rin, no? Ngayong aking sineselebrate yung aking araw na dumating ang aking 50th birthday, I never ask anything from the Lord. No? Pwede ako, pwede ako humingi ng isa pa uling anak, babae naman. But I didn't do that. Kasi marami na akong mga anak na mga babae. Iba't iba pa ang kulang. Iba't iba pala ang kulay. May kulang, meron ding may sobra. Iba't iba yung height. Iba't, di ba? So, hindi ko na kailangan pa. At dalawang bagay ang hiningi ko sa Diyos, Lord, ginawa niyo po akong mangangaral. So, gusto ko pong makapagligtas pa ng mas marami pang kaluluwa. Ginawa niyo po akong mangangaral at marami pong nagpapapray over sa akin. Gusto ko ng mas malakas pang kapangyarihan upang sa ganoon sila magpapapray over sa akin, sagutin mo yung kanilang prayers. Paglalapit sila na kailangan nilang kailangan madin ang kanilang project o sila ay magtamo ng mataas na grades, makapasa sila, magkaroon ng honor, magkaroon ng trophy or pambayad ng tuition fee, tinggin mo po yung prayer ko. Yun ang nakahinding ako sa Diyos. Pag sila'y may mga karamdaman, gumaling sila, dinggit mo po yung prayer ko, palakasin mo po yung power ko. Hello, may tao pa ho ba rito? Yun ang aking hiningi sa Diyos. May tao pa ho ba rito? Alos parehas kami ni Solomon, siguro napulot ko to kay Solomon. No? Yung kanyang panalangin. And verse 10 says, the Lord was pleased that Solomon had asked for this. Natuwa ang Diyos kay Solomon. Sapagat hindi siya humingi ng pansarili niya. Simula pa nung ako'y na-born again, tinanggap ko si Christ bilang Lord God Savior ng buhay ko, hindi ako, halos hindi na ako humingi ng pansarili ko. Ituloy natin ang pagbasa, verse 11. So God said to him, since you have asked for this and not for long life, hindi ka humingi ng mahabang buhay. Hindi ka rin humingi ng kayamanan para sa iyong sarili. Hindi ka rin humingi ng kamatayan ng iyong mga kaaway. Kung hindi humingi ka ng karunungan upang ang katotohanan na iyong maipatupad. Ituloy natin ang pagbasa. I will do what you have asked. Ibibigay ko sa iyo ang hiningi mo. Ituloy natin ang pagbasa. I will give you a wise and discerning heart so that there will never have been anyone like you, nor will there ever be. Bibigyan kita ng karunungan na hiningi mo at wala nang tatalino pa sa iyo. Sa panahon ngayon at sa panahon pang darating, ang sabi ng Lord, wala nang tatalino pa sa iyo. Ituloy natin ang pagbasa. Moreover, I will give you what you have not ask for. Gayon pa man, pati ang hindi mo hiningi ay ibibigay ko. Hello? Nakikinig na ba kayo? Yung hiningi niya, binigay ng Diyos. Pati hindi niya hiningi, binigay din ng Diyos. Bakit nakita ng Diyos ang puso niya ay hindi makasarili? Ang tunay na Kristiyano, ang tunay na born again Christian,
of those people under him. Eh, hari, presidente ang ibig sabihin niya, prime minister ang ibig sabihin niya. Sa Saudi Arabia, wala namang prime minister, wala namang presidente, hari. Sa ibang bansa, wala namang presidente, may prime minister. Pare-parehas lang ang trabaho niya. Ang ibig sabihin niya, mga pinuno ng bansa yan. At nakita po natin, mga minamahal, ang hindi niya hiningi,